Zo mga kayoba, ito na naman tayo. So ngayon ang gagawin natin is kung paano natin matatanggal yung wind sound sa helmet natin pag nagbablog tayo. Usually kasi pag nagbablog tayo, di ba, pag malakas ang hangin, rinig na rinig natin. Kahit may ganito tayong internal mic, external mic. Ang nangyayari kasi, itong mic na to napaka-sensitive. So lahat ng klase ng sound sa paligid niya naririnig niya, na-absorb niya, kaya sobrang lakas, so basag yung tunog. Ito napanood ko lang dito sa isang YouTuber, kaya susubukan ko siyang gawin na aqua and then i-testing ko siya kung uubra ba siya. So ang start na tayo. Ang kailangan lang natin dito, tape, yung tape na papel, ano ba tawag ito, masking tape, tapos kapirasong tela, recycle na sponge, dumi po, gunting. So ang gagawin natin ganito lang. Ito, ipapalit lang natin tong mic natin. Yan. Una, ang gawin natin ito, para hindi mabunot yung foam ng mic natin. Paikutan muna natin dito sa dulo. Yan. Kaya hindi na siya mabubutugot. And then after neto, itong ano natin, itong sponge natin na bulok-bulok na, napulot ko lang dyan sa mga gilid-gilid. Yan, pagpakan muna natin ng konti. Pero balot natin siya dyan. Mas maganda siguro kung paganto. Ganyan na yung ano niya. Tapos papalutan natin siya ng tape. Ito muna pala guys. Para na naman sila. Tapos papalutan natin ng tape. Hindi naman siya makikita guys pag nilagay mo na sa helmet mo. Kahit pangit siya tignan na ganyan. So, pag in-attach mo na siya sa helmet mo, hindi na siya makikita. Ito guys, ginagawa natin, ito yung tutulong para makontrol natin yung sounds, hindi siya maging basag. Mapahina natin yung absorb nung sensitive na mic para humina yung pag-absorb niya ng mga sounds. Kasi sobrang sensitive niya, kahit ultimo mahinang ka lang siyang rinig. So yan ang itsura niya. Diba? Nakakaroon ng parang tubo. Kahit may ganyan yan, maririnig pa rin yan. Hindi mag-alala. Ayan. Ayan lang siya guys. Ito lang siya mga kayopab. Tapos pagdating naman sa helmet, alam niyo yung gilid ng helmet natin? Di ba ito? Sa gilid natin. Yan, tatanggalin natin yan. Tanggalin mo
ko. Luma na helmet ko. Ayan. Ako kasi yung helmet ko, tinanggal ko yung lilid. Ito pa lang dapat kabila. Tapos pinutasan ko siya rito. Ayan, pinutasan ko siya kasi luma naman ang helmet ko eh. Kasi ito, dito na yan nakapasok. Pwede nyo siya guys na hindi butasan ha. Pwede nyo siyang iipit lang dito sa gilid. Yung akin kasi binutasan ko kasi luma na yan eh. Pwede na mong ano yan eh. Kahit ano nagawin mo dyan. So yan. Ayan. Hindi lang yung pag-ayos dyan. Pag-ayos natin ang mic. Tapos ibabalik na natin siya dito. Para wala nangyari. Tapos yung wire niya naman, ipapaikot mo siya rito. Ipapaikot mo siya rito. Tapos ito sa kabila, ikakabot mo siya. Kaya nagbuhol. Papailalim mo siya paikot para na siya makabala. So yan, ganyan mo lang yung ito kasi masyado siya mahaba. Kaya ang gagawin natin, i-ano natin dito, i-roll natin. Pag masyado kasi mahaba, lalaw-law yan. Okay na, lagyan lang ng tape. Kabila naman. Yan. Kasi lalagyan na rin natin ito. So yun lang guys. Sa mga susunod natin video, ipapakita natin kung umubra ba yung ginawa natin na to. Yung binutan natin siya ng tape, foam, tapos ng konting tela. Iti-testing natin siya, i-road test natin siya. Mag-drive tayo. Titignan natin kung gumana ba, kung nalabanan na ba natin yung noisy na tunog ng malakas na hangin kung umaandar tayo. So yan na guys ha. Inipit ko lang dito sa left chin ko, tapos yung wire naman dito ko pinalabas sa kanan. Pinaikot ko lang dito yung wire. Kasi yan na. Dito kasi ako nagmamount eh. Dito ako minamount yung camera ko. So yan lang, ngayon lang. So sana kahit paano nakatulong ako sa mga katulad kong beginners na nagbablog pa lang.
Paano pa-practice pa lang na vlogger. Sana nakatulong ako kahit konti. Yun lang, maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, subscribe, pakihit na rin po yung bell button. Pakisupport po yung channel ko. Maraming salamat po. Mga kayo pa, peace.